Na tong G7X Mark III, napakalinaw niya guys. Parang ayaw ko na talaga kasi kitang-kita yung pores ko, yung mga pimples ko. Joke. What's up guys? Welcome back to my channel. Bomar here, ang nag-iisang ukad notch sa balat ng lupa. Kung bago ka pa lang sa channel ko, welcome at huwag kalimutang mag-subscribe. So for today's video, we'll be unboxing this brand new Canon PowerShot G7X Mark III, and I'm so excited to open the box para maipakita sa inyo kung ano ang mga bagong upgrades na inilabas sa Canon. So without further ado, let's get started. So ito na yung matagal ko nang hinihintay. Actually hindi lang camera ang nabili ko, meron ding vlogging kit. Kasama na siya sa camera, but hindi siya free guys. Meron kang babayaran na microphone, the external microphone, para makakuha ka ng dalawang free, the tripod and the cold shoe. So ito na yun. Nabili ko siya sa camera house, hindi dito sa Butuan. I'm from Butuan, hindi dito sa Butuan, sa Fairview, sa Quezon City branch ako nakabili. Tinulungan ako ng camera house dito sa amin sa Butuan City para maka-order ng Mark III kasi nung nag-inquire ako, wala pa silang available. Ewan ko ngayon, baka meron silang available. So noon, na-order ko siya August 30. Nakuha ko to dito sa amin sa Butuan September 2. So 3 araw ako naghintay para makuha ko tong PowerShot G7X Mark III, and so worth it guys kasi nandito na siya. So may kasama siyang vlogging kit. So ipapakita ko na rin. So ito free siya, the camera vlog microphone cold shoe mount. So ang presyo na guys ay 695 but free lang to. May kasama pang free itong tripod, mini tripod. So usual siya na tripod, yung usual mong nakikita sa mga vloggers, this one. And it comes with the battery, so hindi ka na mahihirapang humanap ng battery sa tripod. So free lang siya guys. Actually, ang presyo nito ay 997. So kapag bumili ka ng PowerShot G7X Mark III at saka the vlogging kit, ang babayaran mo lang sa vlogging kit ay yung microphone, the external microphone. But itong tripod at saka the cold shoe, free lang siya guys. So makakatipid ka ng 997 at saka the 695. So almost 1.7 ang masasave mo kapag doon ka bibili sa Fairview in Quezon City branch. So ito na yung microphone, the universal car diode microphone. I don't know how to read this one, car diode or car diode. So ito ay nagkakahalaga ng 1,995. So as what I have said earlier, ito lang babayaran mo. Meron ka ng free na tripod at saka ng cold shoe. Ito na yung PowerShot G7X Mark III. Ipapakita ko na. So kung gusto nyong mag-order, bisitahin nyo lang ang camera house. Kung nasa Manila kayo, in Quezon City, meron na silang available na Mark III. Pero dito sa mga probinsya, wala pa ako nakita dito, especially dito sa Butuan City. Mark II lang yung kita ko. So ito na yun guys, ito na yung PowerShot G7X Mark III. So napakaliit lang niya guys at napakakintab pa. So ito yung front side ng box. Makikita nyo yung camera. Alright, so ito yung front side ng camera. Kung makikita nyo, meron siyang picture at black yung color kasi black yung napili ko. Meron siyang silver black guys. Actually dalawa lang yung color ng bagong Canon PowerShot G7X Mark III. So ito full black at saka the silver one, silver black. So napili ko to kasi medyo manly siya. Yung silver medyo girly siya. So para sa akin mas maganda tong black color, full black color. So ginawa talaga nila tong camera na to para sa mga YouTuber, sa mga vloggers. And also, if you're not familiar with the upgrades of the new technology of Canon, the PowerShot G7X Mark III, this one, meron na siyang audio input. It means
Meron siyang mic jack where you can use your external microphone and have a better quality of your sound or your audio. Second would be the 4K resolution and crop. Third would be the 120 FPS slow-mo. Fourth would be the YouTube live streaming. And fifth would be the on-screen recording button. Wow! So, ang difference lang niya sa Mark II ay ang Mark II ay walang mic jack. So, ito yung front side at dito makikita mo yung mga anong nasa loob ng box at meron ding makikitang indication na blocking na pili ko dito. Pasensya na guys, ayaw mag-focus to. Ginagamit ko na Nikon D5200. Actually, ang very reason kung bakit gusto kong bumili ng compact camera kasi medyo nabibigatan na ako sa ginagamit ko ngayon na Nikon D5200. Gusto ko kasing mag-travel vlog, nakakangalay ng braso kaya naisipan kong mag-ipon para bumili nito. And finally, ito na siya. Okay. So, ayan guys. I-open natin. So, ang una mong makikita sa box, sa laman ng box ay yung receipt. So, kasi galing pa siya ng Manila, so meron siyang receipt. So, tignan natin kung magkano ang PowerShot G7X Mark III. So, ito yung presyo guys. Kung nakikita nyo, 46,998. So, almost 47 na yung presyo ng camera alone. 47,000. So, medyo mabigat talaga siya guys. Medyo masakit itong presyo. So, ang susunod na makikita mo sa box ay yung, sa loob ng box ay yung user guide. So, alam nyo na kung ano ang ibig sabihin ng user guide at manual. So, dito mo makikita lahat ng mga settings, kung ano ang tamang settings ng yung microphone, mga adjustments, dito mo lahat makikita. Yan. So, next mo makikita ay yung charger, battery charger. So, this one. Ayan. So, ito ang dito mo ilalagay yung battery. So, napakaliit at meron siyang this one. Port. Something like that. So, dito mo ilalagay yung cord. So, the next would be the cord. Yan. So, partners lang dalawa. So, the battery, charger, at the power cord. So, yan. Yan. Yan ang itsura ng charger. Sensya na kayo, medyo blurry. Next would be the wrist strap. Next would be the battery. So, napakaliit ng battery. Yan. So, at meron akong nakita ng mga YouTuber, mga vloggers na sabi nila nung ni-review nila tong Canon PowerShot G7X Mark III, hindi ka raw mahihirapang humanap ng katulad ng battery na ito. So, if ever, just in case masira or ma-overheat, makakahanap ka ng bagong battery. Okay? So, maliit lang siya. So, finally, ito na guys. Ito na yung Canon PowerShot G7X Mark III. Tan-tan-tan-tan! Yun. So, the Canon PowerShot G7X Mark III. So, introducing this PowerShot G7X Mark III, a premium compact made for vloggers and social media enthusiasts. So, napakaliit lang niya guys. Yan. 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 So, napakaganda niya. Tingnan. So, dito, makikita mo yung lens. Yan, 1.8 to 2.8 lens. Ito yung screen niya. You can flip it to 45 degrees. Yan. Yan. At, dito sa kabila, this one, sa right side, ito yung sinasabi nilang pwede kang gumamit ng external microphone kasi meron siyang mic jack. Ayan. Ayan, meron siyang mic jack. At sa itaas naman, yung flash. Yan. So, lalabas agad pag pinindot mo. So, yan.
Yan. So, medyo na-amaze din ako. So, kapag tapos ka na, pwede mong i-push lang para maitago. And then, dito sa ibaba, dito ilalagay yung tripod. Yan. Dito, merong mga USB. And so, iti-test natin kung ano ang quality ng camera na ito. So, ito na yun guys. Ito na yung camera. So, napakalinaw niya guys. Kitang-kita yung pores ko. Parang ayaw ko na gumamit ng G7X Mark III. Kasi kitang-kita yung pores ko. Just kidding. So, kitang-kita niyo naman guys. Napakalinaw niya. Okay. By the way, I'm using my iPhone XS Max dito sa kabila. Dito sa camera na ito. iPhone lang ginagamit ko kasi ayaw ko dito kasi napakahirap mag-focus dito sa D5200. Oh my god. So, napakalinaw niya. Kitang-kita talaga yung pores ko. Okay. So, if you want to know how to set your camera into 4K high resolution, just comment down below. Napaka-stress ng mukha ko. Actually, it's 2 o'clock in the morning. No, 3 o'clock. So, wala pa akong tulog. But I'm so happy kasi na-try ko na tong G7X Mark III. Napakalinaw niya guys. Parang ayaw ko na talaga kasi kitang-kita yung pores ko, yung mga pimples ko. Joke. Pero sabi nila, meron daw konting problema ang Mark III. Mahirap siyang mag-autofocus. Anyways, if you like this video, please do subscribe at i-like nyo na rin. Give this video a thumbs up. Kung nagustuhan nyo, i-share nyo na rin. And thank you for watching and I'll see you on my next video.